Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. Ang lulutuin nating dish ngayon ay gumagamit ng atay ng manok. Alam ko, karamihan sa inyo ayaw kumain nito dahil maraming rason. Pwedeng napakalangsa nito o overpowering. Pipilitin nating bawasan yung pagkalangsa ng lasa nitong atay ng manok. At ang tawag dito sa lulutuin natin ay adobong atay ng manok na may nilagang itlog. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Atay ng manok o chicken liver. Kailangan din natin dito ng crushed na garlic. Ito yung bawang na diniktik lang natin. Ng dried bay leaves. Itlog. Ito yung ilalaga natin mamaya. Nasa sa inyo kung gaano karami. Kailangan din natin dito ng crushed na peppercorn, ng suka, at ng toyo. At bukod sa mga ingredients na to, kailangan natin gumamit ng mantika, ng tubig, at ng asukal. At para sa inyo, ito yung kompletong listahan ng ingredients kasamang sukat ng bawat isa. Kung kompletong recipe naman ang hanap ninyo, pumunta lang kayo sa panlasangpinoy.com. Kung handa na kayo, tara, umpisa na natin to. At dahil gusto nating mawala yung lansa o yung gamey taste o flavor nitong atay ng manok, kailangan lang natin itong ibabad o i-marinate. Maglalagay lang tayo ng crushed na peppercorn dito. Ito yung buong paminta na dinikdik lang natin. Ito naman yung toyo o yung ating dark soy sauce. Pwede kayong gumamit ng light soy sauce dito. Maglalagay din tayo dito ng suka. Ang gamit ko dito yung ordinaryong suka lang, yung sukang puti. At pagkatapos ay hahaluin lang natin itong mabuti. Alam nyo, napaka-importante ng step na to para mabawasan yung lansa dito sa atay ng manok. Ang karaniwang ginagawa ko dito pagkatapos haluin ay binababad ko lang ito ng 3 oras. Pero mas maganda kapag ibababad natin ito overnight, tatakpan lang natin at ilalagay natin sa loob ng refrigerator. Para doon naman sa mga nagmamadali, yung tipong naisipan lang magluto nito ng biglaan, ibabad lang natin ito ng at least 1 oras. Umpisa na natin. Bago natin iluto yung atay ng manok, i-prepare muna natin yung itlog. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng perfect na hard-boiled egg. Nilagay ko lang yung isang saucepan na merong tubig. At hindi pa ito mainit ha, so room temperature lang to. Ihahalo lang natin yung itlog dito. Ang gamit ko dito ay 4 na peraso na itlog lang. Pero syempre, nasa sa inyo kung gaano karami yung itlog na gusto ninyong lutuin. Papabayaan lang natin kumulo yung tubig dito. Kapag nag-uumpisa ng kumulo yung tubig na katulad nito, maglalagay lang tayo ng konting suka. Karaniwan nasa 1 tablespoon na suka lang yung nilalagay ko dito. At naglalagay ako ng suka nang sa ganun ay mas madaling mabalatan yung itlog mamaya kapag naluto na natin. At kapag tuluyan ng kumulo itong tubig, ang ginagawa natin dito ay pinapatay lang natin yung apoy. Tatakpan lang natin itong ating saucepan. At pagkatapos ay papabayaan lang natin yung itlog dito ng 10 minuto. Pagkatapos ay papalitan lang natin ito ng malamig na tubig at lalagyan natin ng yelo. Ngayon naman, ready na tayo. Balatan na natin itong itlog. Ngayon naman ay hahatiin lang natin itong itlog sa gitna para makita natin yung resulta. Yan, tamang-tama lang yung ating pagkakalaga. Wala tayong napapansin dito na dark ring sa gilid, di ba? Ngayon naman ay ihanda na natin yung atay ng manok. Pipirituhin lang natin ito. Nagpainit lang ako ng mantika sa isang pan. Ang ginawa ko ay tinabi ko muna yung ating marinade dito sa atay ng manok. Piniprito ko lang itong isang bahagi ng 2 hanggang 2.5 minuto. Yung marinade nakatabi lang yan, lalagay natin yan mamaya. At pagkatapos ay ibabaliktad lang natin ito.
Bukod sa ginawa natin na pag-marinate dito sa atay ng manok, nakakatulong din ang pagprito para matanggal ang langsa nito. Ibabaliktad lang natin ito at itutuloy lang natin ang pagprito ng ganun din mga 2 hanggang 2.5 minuto dun sa kabilang side. Ang importante dito ay maging medium brown na yung atay ng manok. At kapag nangyari yan, ililipat lang natin ito sa isang malinis na plato. Isa-set aside muna natin. Sa tingin ko sa puntong to, ready na itong atay ng manok. Kukuha lang ako ng isang malinis na plato at pagkatapos ay isa-isa nating ililipat yung ating napritong atay ng manok dito. Pagkatapos itatabi muna natin itong atay ng manok at magigisa na tayo ng bawang. Pwede tayong maglagay ng panibagong mantika dito kapag nagkulang na. At kapag mainit na yung mantika, ilagay na natin dito yung bawang. Igigisa lang natin itong bawang hanggang sa mag-light brown na ang kulay nito. Pagkatapos ay ibabalik lang natin dito yung ating naluto na atay ng manok. Alam nyo, ginigisa ko tong bawang at pinapabrown ko ito dahil mas maganda yung resulta para sa akin kapag ang gamit natin ay yung piniritong bawang sa adobo. Kumpara dun sa bawang na nilaga lang, para sa akin mas gusto ko yung brown na bawang eh. Talagang malasa ito at napakabango. Pagkalagay natin dito nung naluto na natin kanina ng atay ng manok, ihanda na natin yung kaninang marinade. Ito yung pinagbabara natin itong atay. Dahil ang gagawin natin dito ay dahan-dahan natin ibubuhos yung marinade. At pagkatapos ay maglalagay din tayo dito ng tubig. Pagkalagay natin ng tubig, papabayaan lang natin na kumulo itong mixture dito. Pagkatapos ay ilagyan na natin ang dahon ng laurel. Ito yung dried bay leaves. Haluin lang natin. At pagkatapos ay tatakpan ko lang itong ating pan. Ang ginagawa ko dito ay niluluto ko lang ito sa medium heat ng 15 minuto o hanggang sa mag-reduce sa kalahati yung sauce. Pagkatapos ay nilalagyan ko lang ito ng asukal. Tanggalin lang natin yung takip dito sa ating pan. Ihanda ko na yung asukal para dito. Konting asukal lang ang kailangan natin. 1 teaspoon lang pwede na. Binabalanse lang ng asukal yung lasa, kaya ko ito nilalagyan. Haluin lang natin ito. At sa puntong ito dapat lahat ng itlog ay nabalatan na natin. Dahil luto na tong atay ng manok, ilalagay naman natin dito yung ating nilaga na itlog. At ulitin ko lang nasa sa inyo kung gaano karaming itlog ang gusto nyo ilagay dito. Isa-isa lang natin ilalagay dito yung nilagang itlog. At 3 na lang yung natira dahil nakain ko na isa kanina. Ayoko nang ilagay dito yung nahati natin eh. At nung tinikman ko, ang sarap. Haluin lang natin ito. Lulutuin lang natin ng 1 minuto at pagkatapos, pwede na. Ililipat lang natin ito sa isang serving plate o sa isang serving bowl. Pagkatapos ay serve na natin.
Ito na ang ating adobong atay ng manok na may nilagang itlog. Tara, tikman na natin to. Alam niyo kanina, di ba, minarinate natin ito nang sa ganun ay mabawasan ng konti yung pagkalangsa nitong atay ng manok o mabawasan yung tinatawag natin na gamey taste. So ngayon, titingnan natin kung nag-work nga yun o naging effective ba. So tikman na natin. Interesting. Gusto ko to. Alam niyo kung bakit? Lasa ko yung atay ng manok, pero tingin ko, naging effective yung ginawa nating proseso. Hindi siya ganun kalansa. Kaya ko tong kainin kahit walang kanin sa ngayon eh. Kumbaga usually kapag kumakain ako ng atay ng manok, dapat maraming kanin para mabalanse. At oo nga pala, yan ang purpose nitong nilagang itlog, no? Para mabalanse yung lasa. Kasi ang iniisip ko dito, kapag kain natin ng atay ng manok, tapos medyo overpowering pa rin, ang gagawin natin, kukuha lang tayo ng itlog, tapos kakainin natin ito. Diba? At least ngayon, alam nyo na kung paano magluto ng perfect na hard-boiled egg, diba? So ayan. Sa tingin ko, kahit yung itlog, hindi natin isama sa pagkain, makakain pa rin natin yung atay ng manok. Dahil talagang nabawasan yung lansa nito. Kung isa kayo dun sa mga hindi kumakain ng atay ng manok dahil dun sa mga dahilan na sinabi ko kanina, alam nyo, subukan nyo tong recipe na to, baka mapakain kayo. Sana may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. At kapag nagustuhan nyo tong ating video, paki-like naman po. Kung hindi pa kayo nagsasubscribe, iimbitahan ko sana kayo na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Yung subscribe button nandito lang sa ilalim ng video. Bago tayo magtapos, babatiin ko muna yung mga masusugid natin ng mga subscribers at viewers na nagko-comment dito sa YouTube. Hello kay Marisol Taylor, pati na rin kay Patricia Hernandez, kay Marisa Gabriel, kay Elvira Lester. Hello rin kay Katie Lo. Hi Katie! Si Katie lagi din nanonood dito yan at napakarami na ng comment niyan. Ngayon lang kita mababate dito, Katie. Hello uli sa'yo. Hello rin kay Jemery Pakay, pati na rin kay Benj Vallejo. Dalawa pa. Hello kay Bender Rodriguez. At syempre, pati na rin kay Marilu Cabusas. Marilu, hello sa'yo. Alam ko lagi ka nagko-comment dito. At gaya ng kay Miss Katie, ngayon lang din kita mababate. Sana mapanood mo tong episode na to. Maraming salamat ulit sa pag-comment ninyo at pagbigay ng suggestions, pagbigay ng feedback. Talagang appreciated yan on my end. At oo nga pala, 2 linggo na lang nasa Pilipinas na kami para magbakasyon. So, magkita-kita tayo dyan. Kung gusto rin ninyong masama dun sa ating greetings, mag-comment lang kayo dito sa video na to at pakiabangan yung ating susunod na video. Maraming salamat ulit. See you!